Tuwing Oktubre ay pinagdiriwang sa buong bansa ang Consumer Welfare Month alinsunod sa Presidential Decree 1098. Ito ay naglalayong mapalakas ang boses ng mamimiling Pinoy. Magagawa raw ito kung may sapat silang impormasyon, aktibo at handang igit ang kanilang mga karapatan. For this year po, ang team natin is Be Smart, Assert Your Consumer Rights. So yan po ang team ng Consumer Welfare Month celebration natin ngayon. At part po ng participation ng Consumer Welfare Month celebration ng DTI, tayo po ay mayroong mga naka-line up ng mga activities na gagawin po natin. Samantala sa usapin ng consumer o customer complaints, mayroon umunang proseso na sinusunod ng DTI upang ito ay mabigyan ng solusyon. Kapag nakareceive po ng complaint ng DTI, ito po ay ine-encode. Dalawa pong bagay. Ano? Meron po tayo kasing meron po tayong system-based, which is our TODRS. Ang ibig pong sabihin at your convenience po sa inyong mga bahay ay pwede po kayo mag-file ng consumer complaint using the TODRS system. Okay? Pero kung gusto niyo naman pong i-avail yung face-to-face na ganito, tayo po ay tumatanggap ng mga consumer complaint. Una po ay meron po silang i-fill up na form. I-assess po yan ng DTI kung yan po ay within jurisdiction ng DTI. Kapag ang isang kaso ay pasok daw sa jurisdiction ng ahensya, magkakaroon ng mediation kung saan mag-uusap ang bawat panig. Pero pag hindi po kayo nagkasundo, i-declare po ito ng failure of mediation. That's the time po na ang DTI ay gagawa ng decision para sa inyo. Which is ang process po na yun ay tinatawag po nilang adjudication process. Samantala, kasama sa mga karaniwang reklamo na natatanggap ng DTI ay ang mga issues sa warranty. Tinatawag po nilang return ng kanilang mga binili. No? Although hindi po lahat ay tama. No? Kaya nga po mayroong mediation proceeding. Mga defective, usually po mga cellphones, o kaya yung sinabihan kanila na hindi mo na pwedeng isoli yan after 7 days. Mga ganong proseso. Meron po mga company policy, pero hindi po yun yung batas. Pinapaalala rin ng DTI sa mga seller, particular na sa online world, na ibenta kung ano ang ina-advertise. Liana Canilaw, CLTV 36 News.